my channel. It's me again. Yes, today I will cooking fried beef. Perfect sa baon, perfect pang merienda, perfect for all occasion. Today I will cooking sirloin. I cut super thin, so easy to cook. Ang aking mga ingredients ay ito, oyster sauce, olive oil, soy sauce, sweet soy sauce, chili powder. If you are not spicy lover, don't put this. Like I always said, black pepper, at saka sugar to balance the taste. Again, at saka honey. Oh, I love you, honey. So lahat ng mga ingredients dito ay 1 tablespoon lang yan. Kasi ang beef, alam natin ang beef ay mayroon ng lasa yan. May sarili nilang lasa yan. So, lagyan na natin ng pangpalasa. Ang una kong ilalagay ay oyster sauce. Ayun yung lumabas. Yan. 1 tablespoon. Oops. Olive oil, 1 tablespoon. Ay, 1 teaspoon pala, sorry. 1 teaspoon, all is 1 teaspoon. Pero pwede nyo naman dagdagan yan, pwede nyo bawasan, nasa sa inyo yan. Kayo ang may-ari ng yung kusina. Ganyan. Pwede nyo dagdagan kung gusto nyo. Sa akin kasi ganito, okay na yan eh. Yan. Ooh, so very sweet. Sweet soy sauce. Yung black powder, siguro mga half teaspoon lang to. Mga ganyan lang yan. Yan. Ay, kalabaw. Yung chili powder, half teaspoon din yan. Yan. Bicolana ako mga manay, kaya mahilig ako sa maanghang. Sugar, 1 teaspoon lang. And the honey. I love you, honey. Ooh. Siguro mga 1 teaspoon din to, mga ganyan. Pampasarap yan. Haluin na natin. Ay, marinate natin to mga manay. Siguro mga 2 hours. Marinate for 2 hours. Or if you don't have time, overnight, pwede din. Bukas nyo na lutuin. Pwede naman. Walang nagbabawal kung wala kayong time. So, kung bukas mayroon kayong bisita, pwede nyo na itong ihanda ngayon at iluto na lang bukas. Diba? Pakadali lang naman. At saka yung mga kids, lagi na lang, mga kids, important of all. Halimbawa yung mga kids, walang baon tomorrow, pwede ito. At saka yung mga may work na nag-iisip, ay, ano naman kaya ang babaonin ko bukas? Nag-isda na ako nakahapon, nagmanok na ako nung isang araw. Ano pa ba bukas? O ito, super dali lang nito. Massage lang ganyan. Ganyan. Pwede nyo nung i-prepare. At saka yung mga, dahil Biyernes ngayon, yung mga, alam mo na, walang trabaho bukas. At bukas ay may mga, shot dyan sa kanto. Pwede ito. Super dali lang ito. Malasa pa. Kung meron kayong ibang version nito, okay lang naman. Pwede nyo akong i-sharean yan. Hindi naman ako masyadong magaling na chef. So, i-marinate natin ito. Siguro mga 2 hours or 3 hours. Bahala kayo. So, i-marinate na natin ito. See you later.
this time, the beef. Ganito na siya. Oh, sarap.